among the draft na pwedeng mangyari sa side ng execration. Na-mention natin kanina no game number 2 na ang game plan ng BREN Esports ay kapag first pick sila, ibahin yung Kufra, at pag second pick naman sila ay kunin yung Kufra mula sa execration. Ganun ba ulit ang mangyayari? We'll find out. Execration naman, Matilda as well as the Popol and Kupa ang kanilang mga bans. Siguro follow-up nila with Benedetta. Or, magusto nilang kunin din yung Benedetta yun. Jawhead is also available. Jawhead! So, pwede nilang hindi iban yung Jawhead or Benedetta so that they can force BREN Esports to choose kung ano ba yung mawawala doon. Ang ganda ng nabanggit mo dito sa pick your poison mechanics ng dalawang teams. Jawhead is a viable pick din na ginagamit nila, Steve. Pero sabi ng Exe, wag na. Chillax lang. Benedetta is open right now. Pwedeng gamitin dito ni Kyo BJ. Have Carl Tizzy as well. Di pa natin nakikita dito yung mga alas, ha? Mm-hmm. Hindi pa nilalabas yung Carl Lancelot. That's right. Hanapan nila ng tamang-tamang moment. So, it's Benedetta. Mm-hmm. Like we expected to be. Kinuha na agad ng execration ang Kufra. Kufra. O kaya ang... I think so. Kasi yun nga yung mangyayari. Chakra. Kapag nasa second pick ang Bren, nanakawin at nanakawin nila yan. Oo. Sabi ni Pac Bates, ito yung ginawa sa ating kanina eh. Mm-hmm. Dapat kuha na tayo. Ilabas na natin. Ito yung ano eh, Destiny Drone ni Chakno eh. The Chakno hero. The Chakra. Barat's Lance? Agad? Barat's pick. May link pa rin para sa Bren Esports. So. Quick pick to para sa Bren ha. After nila makita itong Kufra, hindi na sila nag-atubili. Nakunin. Itong Barats, meanwhile, ninakaw din nila itong Lunox na madalas ginagamit ng Exe, at mapupunta to either sa kamay ni Rebo o sa kamay ni Few. Interesting. Link pa rin. Available pa rin ang link. So, yun yung pwede nila maging Shredder laban sa isang Barats. Hindi heroes na may damage output talaga na big time. Kasi hindi pwedeng hayaan yung Barats na makapag-tank up lang para sa BREN Esports. May Shred, no? May burst. Pwede mag-harit din ng execration. Yeah. Mm. So, gandang combo with the Kufra. That's right. Somewhere along the lines of Ling Harith o kaya Ling Kagura or Kagura Harith para sa execration. Focus ngayon si Pakbet and his teammates. To banish all darkness. Ito na yung 2 picks. Lancelot! Kahit pa merong Barats. Nakaw ang gusto. My goodness. Nikhil VJ. Magliling na ba ang Bren? Ayan ang tanong. Ibibigay ba ang link kay Carl Tizzy? Magkakatusokan ba? Tusokan na ba? Tusokan 2021. Make it happen. Bren Esports. Pag hindi nyo pa pinik ang link, ibaban yan ng execration. 100%. So, for the sake of the show, for Bren the sake, Esports, let's go. For the sake of the show, it's Saturday. Saturday ba ngayon? Saturday. It's a beautiful Saturday evening. Uy, nilabas ang Sirena. Sirena. Anti-Farsa, anti-Lancelot. Okay, this is interesting. Game-winning Selena, game-winning Kadita din, ha? Ang hero ni Few. This time, BREN Esports immediately banning the Chang'o. So are we gonna see it, kaibigang Wolf? Ibaban ba ang Ling this time? I think if you're execution, oo. Pero Chow muna yung kanilang naging choice. Chow muna? Siguro hindi rin naman sila ganun katakot doon sa isang Ling. Sa Ling dahil meron silang Kufra. So Harith ban for sure dapat ikunin ng BREN Esports, and indeed it will be the case. Ang execution, baka magban din sila ng... Pwede silang magban ng Ling. But seeing as they are confident anyways, baka magban na lang sila ng mga pang-contra sa Lancelot. Like Akai, for example. Mm-hmm. Yeah, pwedeng pumasok yon. Mm-hmm. Hindi pa natin nakikita dito yung possible hero ni kaibigang Lusty. Mm-hmm. Na pwedeng pantapat din kaibigang Wolf. So yeah. Puro Lusty hero talay na ban sa execution. Inaano nila si Lusty eh. Oh, oy! Okay. Kay ano? Kay Flap. So ngayon, are we gonna see it? I think yung Akai ay ikaw-counter ng BREN Esports sa pasok. Pang-counter or pang-sipa lang, pang-alis lang dito sa isang Kufra. Kasi nawala na yung Cho eh. So kailangan mo nung pang-disposition. That's right. Yung pang-tanggal.
Kasi kung pwede, ang mga consider siguro ng BREN Esports bilang kanilang jungler ay Ling pa rin, mm-hmm, since it's available. Correct. At napakadali naman din gamitin para sa BREN Esports. Kabisado-kabisado nila yon. Tapos pwede rin silang mag-Hayabusa para may kontra sila kung sakaling may maging malakas nga itong Farsa. Panghuli din. But I'm thinking Akai talaga para sa BREN Esports. Your team is picking. It is going to be the Rafaela. Alright. For the side of BREN, so are we going to see a marksman para kay Carl TZ? Granger so is available. Baka Claude ulit. Claude is also in the pool. But EXECRATION, we're waiting for the answer. Look at Coach Pakbet, pare. Pinag-iisipan ng mabuti ni Pakbet. Nilalabas niya na yung inner Pakbet niya. The inner Pakbet. What if mag-alis pa rin ang EXECRATION? Alis, pwede. Pwede. Tapos, what if mag-Luyi din sila against the Rafa lineup? Luyi kay Itomax. Itomax. Pero siguro pwede sila mag-Pakito plus the Luyi. Ooh! Sila yung nag-Claude. Bibigay nila yung Claude kay Kelra. So, Farsa mid. Farsa Itomax. Ninakaw nila kay Bigang Wolf. Makikita na ba natin ang double K for EXE, the marksman and the assassin. Talagang best heroes na, best picks na yung binigay sa mga members ng EXECRATION. Hindi na pwedeng iba. Ninakawan nila ng hero si Cartesi. So what do you pick now? Pwede ka na mag-Hayabusa? Siguro para members may mas squishy heroes ng EXECRATION. Kaso mahaharangan ka ng Uranus pati ng Kufra. Granger. Pwede ka mag-Granger, Rafa. There you go. Standard play. There you go. Ang problema nga lang dito, Manjin, merong Farsa, merong Kufra pag natalo nandito si Cartesi. Yeah. Mabibigyan siya. May burst din ng Lancelot. May Lancelot din na pwede siyang ma-burst down. Siguro yung heal na lang Rafa ang kanyang aabangan dito. So instead of Tusukan 2021, it's going to be Putukan 2021. Claude versus the Granger. That's right. For the potential final game of this series, EXECRATION, tinaya na nila lahat. Kinash in na nila yung mga best picks nila. Binigay kay Kelra, binigay kay KLBJ. Here we go. First pick Kufra, sabay last pick Claude para sa side ng EXECRATION. At sa gitna nun ay meron ng Lancelot. So everyone gets their comfort picks para sa side ng EXECRATION. Para naman sa BREN Esports, methodical pa rin ang kanilang approach. There you go. MPL Philippines is under the regulation and the supervision of the Games and Amusement Board. So much damage outputs ang pwede nating makita for the side of EXE. Pinag-uusapan natin kanina yung kanilang playmaking potential. And ngayon, mas marami silang initiations, kaibigang Wolf. Mas marami silang options. Yep. Kung babalik tayo, Manjin, sa game number one, sinabi natin na yung poke potential ng BREN Esports ay napakataas at tinitake advantage nila yon. This correct time, ganun pa rin. Meron silang Granger, may Rafa. Kadita is a poke hero pa rin in a way na kahit mabawasan siya ng kalaban, meron siyang talaso for via passive. Tapos, meron siyang kill potential dahil sa kanyang ultimate. Tapos makakapag-back lang siya, di ba? Exactly. So ngayon, speaking of poke, look at this. View, inaabangan si KLBJ dito sa Ursa Bear. KLBJ with the spider senses. Magigets niya na nandun. View is clearing the waves. Mm-hmm. Ano pala to, no? Laban ng ibon at ng isda sa gitna. Sirena laban sa isang Harpy. Harpy o isang Harpy ba si Mulawin? Parsa. Mulawin. Ah, oo. Mulawin. Ah, oo nga. Alright. Si Angel. Angel. Si Madam Angel. Oo, si Madam Angel. Tama, oo, tapos tama. Ang Sirena kasi si Claudine. Ah, tama. Oo, tama sa Marina. Tama. Oo. Magkalaban din yan. Magkalaban talaga yan, di ba? Oo, tandaan mo na, Wolf. Tama. Lalo ka na. Oo. Alam mo pa yan eh. Walang na, onti wala na makakalam ng Marina eh. Oo. But kidding aside, ladies and gentlemen, both of these teams, sabi nila, respetuhin muna natin yung farm capability ng isa. But look at this, double K! Ooh, the flicker na mula kay Rebo para max out lang. Ang ganda rin yung juggle ni Kelra at ni Kelton. Pero look at this, yung call ng BREN.
Alam nila na nasa top lane si Nukil at si Kelra, kaya turtle kagad sila. Mawawala doon pa si Pribo. Kiway, may laban pala mangyayari. Ang kunat ni Renjo this time, Cyclone Eye para kay Lasty, pero nauntog siya. Hindi na enough. Dalawa mawawala sa side ng Bren. They will get the turtle, pero hindi enough yon. Burst down mula sa rough waves ni Few. May onti pagbawi ang Bren, pero Exe lumamang. Rough waves, definitely mula sa mula Few, tas may petrify at may control din mula kay Flaptizzy. At nakita mo yung sinasabi natin na na kill potential and poke mula dun sa isang kadita. This time, kahit yung Uranus, kayang tunawin. Yeah. Mula dito sa isang kadita. Move ng execration na ang move nila dun sa first rotation nila mapag level 4 ni LBJ dun sa may top lane. Oo. Kasi kailangan nilang tulungan si Kelra. So, mukhang going for the long ride ang execration. Yeah. Hindi na objectives yung target nila. Kasi alam nila, Bren Esports, meron silang Rafaela Granger. Napakabilis mag-take ng objective nun. Yeah. So, imbis na pumalag dun, humanap na lang sila ng ibang way para manalo. Ang ganda din eh, no? Nung mentality at nung philosophy. Why not? Alam natin na hindi lang basta-basta makakapag-farm si Kelra ng gold. Tulungan natin. Tama. Yun ang sinabi dito ni KLBJ. But meanwhile, speaking of tulong, pinagtulungan din ni Flaptizzy, Carl Tizzy, at Pew, si Renjo sa bottom lane. Masyadong malalim para sa isang Uranus. At laging ginagawa ni Flap yun, no? Kapag bumababa yung kanyang kalaban, lagi niyang dinatonas welcome doon sa torre. At nagsiset up doon para sa kill kay Few. Kasi paano mo naman mamimintis yung ultimate kung ganun. Breath of the Ocean coming in mula kay Few. This time, hindi siya makakapagsisid. At KLBJ will just recall away. Execration, respecting Bren Esports. Sa threat na pwede nilang gawin, pero sila mauuna. Dalawa sa na Lord. Sorry, sa turtle. Dalawa na may Clock of Destiny para sa Bren Esports. Si Rebo, pati si Few, pero si Chaknu. Yeah. O pwesto. Wala pa naman mangyayari dito, Wolf. Pero I get your point. Mabilis makakapag-power spike dito si Few at si Rebo. Dahil doon sa Clock of Destiny at 4 minutes. Hindi na talaga nag-commit yung execration sa pagpalag sa mga turtle fights. At maintindihan mo kung bakit. Dahil malakas objective taking potential na ng Bren Esports. By the way, naka-Demon Hunter Sword na ngayon si Kelra with the Purify. Interesting tong build din ni Kelra, no? Hinuli niya yung Demon Hunters with the Azure Blade. Mayaman! 3-8 ang pera! May kill din kasi siya dun sa may top lane. Oo. At nag-pay off yung decision ng execration sa unang rotation nung pag-level 4 nila na gamitin si KLBJ dun sa top lane para patayin si Rebo. Huwag nang i-contest yung turtle. And ang tunay na bida talaga ngayon sa execration ay itong si Kelra. Do take note, naka-avarice din siya kaya siya mayaman. Oo. At may isa rin siyang kill. Pasampu-sampu rin yan eh, yung kada Art of Thievery niya kay Rebo. So, ang sinasabi mo ba dito, Wolf, tinataya ng exe ngayon lahat kay Kelra. Yes. Meanwhile, dito na welcome! Wala dito kay Flaptizzy, but the Purify is there to cancel it out. KLBJ, mag-isa! Makakapag-puncture out pa siya. Pero look at this, Granger, buti nilang na-cancel. Knockout mula kay Chaknu. Nako, pero merong Breath of the Ocean. Pang Kelra! Meanwhile, Kelra, blazing duet. But it was not enough. Yung healing galing ni Lusty. Binuhay dito ang Bren Esports. Devastating death para kay Kelra. Akala niya siguro full pack na siya. Pero siya Demon Hunter Sword, yes. May Azure Blade din. May Azure Blade, pero kulang pa yun. This is just 6 minutes in. And ginawa niya, meron siya BMI na nakahanda. Pero hindi niya ginawa. Meron din siya Purify na ginamit. So, there's so many ways para makatakas siya doon. Pero sabi ni Kelra na pa-all-in yung team ko. Sige, mag-all-in na rin ako. Pero yung mga ganong moments kasi kay Bigang Wolf, may expect mo rin na wala ng skills yung Bren eh. Expect mo na kaya, but again, it was his power spike is, I guess, not enough to deal more damage dahil yung holy baptism, yung heal, yung holy healing pa rin ni Lusty ang makapagbibigay sa Bren ng opportunity to move around and get this turtle. Pangatlong turtle, going in favor of Bren Esports. Okay, pero ito ata ang kailangan ng side ng Exe. Tigat pang makatakas doon. Si Carl Tizzy, may time na sobrang taas ng kanyang GPM with this Granger. At mukhang ganun na rin yung nangyayari. Tatlong kills sa ngayon, tapos tatlong turtle din yung napunta sa kanya.
dadating pa sa point man, Gene, na apat na turtle yung makukuha nila. Pwede. Pero ito ang round 2 ng gank ni Itomax, Chakno at ni KLVJ. Execration making the plays. Ito yung pagkakilala natin sa EXE, yung mga high damage type of heroes. That's right. Baiting and picking off Lusty, picking off Rebo. Meron kayang space na magagawa sa EXE dito. Tama ka, Wolf. Mayaman si Carl, pero at least yung top side ng mapa, may nagagawang naku play po ang EXE. Ilista mo na. Iko-comment ko pa lang sana, may pagbawi ng kill. Pero one hit delete si The King sa idol ng mga kids. Alam na alam ni Few yung kailangan niyang gawin with this magic worship kadita na may Clock of Destiny nung bandang 4 minutes in. I wonder sa ngayon kung ano na ba yung items ni Few. And with the bleed na nabibuild up ng BREN Esports, mahirapan na yung execution and blade armor mula kay Flap TC. Ang kunat na nito. Just in time sa golden staff ni Kelra. So pwede na siyang tumangke. Oh my, Chakto tatamaan ngayon ng ultimate ni Lusty. Magulo pa yung nangyaring laban sa top. At again, KLBJ, naku, nakakita na naman siya ng Serena, Wolf. Oh. Remember, hindi ka pwedeng magpalure sa oh, isang nga Serena. Huwag kang magpapabait. Kapag napunta ka sa isang beach, napunta ka sa dagat, at may nakita kang maganda, oh, sobrang ganda, tapos may buntot, Serena yun. Kabahan hindi, ka na. Kabahan ka na, hindi ka pwedeng sumama. Parang ano yun, no? Itong lineup ng BREN Esports, may Serena, tapos may Diwata. Oh my. Ano yun, pang-apat na turtle para sa BREN Esports if they do score it. Pero mukhang kukontra ang execution. Hiraya Marawari lineup, kaibigang Wolf. Dinosaur eating up! Chakno! Chakno! Popping the bouncing ball, but here comes the rough waves once again. Renjo catching all of the damage. KLVJ, nagtatago sa bush. Pero nakita! Alam ni Lusty! Alam ni Lusty! The spider senses mula kay Lusty! Naku at po ayun yung detonata damage from Carl Tizzy! Patay na naman yung turtle dito! Mawawala na rin si Kiel! Nasa na yung mga kampi niya, wala na din! Chakno is also 20 seconds down! Takbo, Renjo, takbo! Lutang! Renjo, lutang palayo! Hindi nakakayanin pa! Nakita ba nila si Kelra? Total massacre! Ang ginagawa ngayon ng BREN Esports! Early game spike mula sa BREN Esports ang nagbigay sa kanila ng pang-apat na turtle at sobrang yaman na rin ni Carl Tizzy. Nakita mo yung Death Sonata. Naubos agad yung HP ng mga members ng Execration. Pagdating ni Kelra, may blade armor na si Flap. So kahit mag-ulti siya, tapos siya mayayari! 3 hits! Mula doon sa Death Sonata. Man, gaano na kaya-kayaman si Carl? Kukuha pa siya ng purple. Sobrang yaman up. Abot pa hanggang game 4 kung may game 4 man yung pera niya, kaibigang Wolf. Binigay nila kay Rebo yung purple buff. Ganoon din kayaman si Rebo. And look at this. 63%. 63% win rate mula sa BREN. Hindi pa naman tapos ang laban. Execration can still manage to pull off a miracle play. Pero kasi kung ganun yung Death Sonata na tatlong hits tapos isang one hit ka na lang kung ikaw si Kelra. Oo. At hindi lang siya yung nagwa one hit, ha? Pati oo, si talaga. Pew. Pati si Pew. Pero eto yung combo na magmumula sa side ng Execration. Flap TZ nandito. May mawawalang isa. Si Chakno pala yun. Wala pang dila na lumalabas kay Flap TZ na candle ng Purify. But it's okay. Dahil nako, yung BREN still punishing Execration time and time again. Rhapsodies after Rhapsodies. At nakalibre lang sila doon sa top lane. Libreng poke, libreng kill kay Chakno. Now Holy Crystal is available para kay Rebo. Nandito ulit si Few. Si Few! Few? This is scary. Scary. Hindi niya na itutuloy. Pero si KLVJ. Naku! Mapapagamit siya ng puncture in. KLVJ, kahit mapatumayin si Kyle! Oh! Nadash! Nadash! Nadash at saka may healing galing! Gusto sana nating makita yun yung one-on-one between Kiel and Carl, nangyari at si Carl at nagwagi! Oh my glob! BREN Esports! Hail Mary play na naman mula doon kay KLVJ. Maintindihan mo eh, big time players make the big time plays. Oo! Ang taas ng potential niya, may chance na siyang makuha yung kill kay Carl Tizzy. Kaso si Carl Tizzy ginamit yung dash ng Death Sonata para makatakbo. Meron din siya ng Rondo. So lahat ng dash na gamit niya, tapos may speed up. Oh my!
At alam mo, Luki, talaga yung espada sa baril eh. Meanwhile, eto na, Flap Dizzy, kinagat yung bola, nginert-ngert, sabi ni Flap Dizzy, play catch, Jack mo ngayon, napabalik, but si Carl, wala ata, but Kelra, KelBJ, will take down two heroes para sa side ng BREN Esports. 2-for-2 situation, 2-for-2 exchange, Carl Dizzy, napabili na rin ang immortality, Kelra. Oh my glove, sakit, ano na si Carl eh, confident na si Carl eh. Dilim na ang paningin ni Cartesi sa ngayon. Sino ba gusto niyang unang makita? Bibigyan at bibigyan. Playoff mode. Making the plays. Activated. Si KelBJ nakaabang sa bush. Nakaabang sila. Look at the HP ni Renjo ngayon. Ah! Oh, talaga nagbibiyag. Pero binibait nila si Carl Dizzy dito. Legendary si Carl. Pero inaabot siya ni KelBJ. Ang pagbawi. Immortality. Ni the King. Nakabawi. Pero may immortality pala. May immortality. Nauda ako dun. Oh no! Jabated! Oh. Ang execration doon sa immortality ni Carl Tizzy. Binate din ni Few. Kunwari, wala siya doon. Sa pagtalong ni Gelra, pinaliguan siya ni Few with the Petrify Rap Waves combo. Oh my! Gelra and Kel, the double K. Wala sila sa Lord attempt na ito. May magagawa kaya si Renjo? Laban lang Renjo. Hindi na makukuha pa. Few. 11.9K. Wow. Halos 1,000 per minute. Ang pera dito ni Carl Tizzy. And I'm pretty sure na ginamit niya. Gusto ko makakita ng replay kung kailan niya binili yung immortality. Kasi pwedeng mangyari na nung time na yon, nung ginagaw na siya ni Kelra at ni KelBJ, bigla niya naisip, sige, kunin ko nga yung immortality. Binili tas niya nga, ibenta ko. Bago sila mag-Lord attempt kanina, binili niya eh. Oh, smart place. Tapos yung plus 2 if you. Yun yung nagbigay sa BREN Esports ng advantage. Kasi alam na nilang gagawin ni Kelra at ni KelBJ. Oo. In fairness, maganda yung execution. Ginamit yung mga heroes para si KelBJ halos mag-unly dash na. And then Kelra, siya yung mauuna to kind of dwindle down. Para papababayin niya yung HPs ng mga members ng BREN Esports. Para papatayin sila, ubusin sila ni KelBJ. Yun nga lang, handa yung BREN Esports. Immortality para kay Carl Tizzy. At syempre yung Quest 1 if you. Oh my. Is this the end of the road? Kaibigang Wool, para sa EXE, tatapusin na ba ng BREN? Babaliktarin na ba natin si Ribo? Sasabihin mo na naman pa ulit ang It's Uber! BREN, is it Uber? BREN Esports! Just like old times! Just like Season 2! Owning EXECRATION! Here we go, Rebo! With Order Brilliance! Nagkagulo-gulo na! Tumutusok na si KelBJ! Ito na ba ang depensa para sa side ng EXE? Rock Waves para dito kay Few! Meanwhile, legendary na si Carl Tizzy! Pero si Kelra! Pero may pagko pa rin ang side ng EXE! Bumabaril pa si Kelra at buhay pa! Tapos! It's not over, then it's over! Huli ang mga damo! Lasty ay mapapabak! Humihinga at tumitibok pa! Ang EXE, ang puso ng EXECRATION Nation. EXECRATION Nation. Pero BREN Esports, kamunti ka nang matapos ang laban. It's not over till it's over. Ginawa ni Rebo yung Rebo DD play ulit. The flicker at syempre yung combo. Kaso isa lang yung napatay niya. And that was not really the best outcome para sa BREN Esports. May kontra yung EXECRATION. Ginamit nga ni KelBJ pati ni Kelra yung kit nila para makakuha ng kills. At unti-unti nang nagkakaroon ng mga items itong execration para makaporma sa BREN Esports. For example, may Dominance Ice na ngayon si Jack, no? Best item laban sa isang Granger. Ito na yung replay. And this instant replay is brought to you by Oppo A94. Rebo with the flicker in. At yun na nga yung the Rebo DD play. Kaso si Etomax lang ang mabibigyan. Kelra surviving with a sliver of HP. And important punish mula doon sa execration. At ngayon, kailangan na yata natin ng mga dash counter. Tignan mo yung pwestuhan ni Kelra. Fortunately, di natin makikita yung ultimate defense ng execration, pero alam nyo naman yung nangyari. And just like in game number 2, wala nang tore wala. Execration. Same situation every time. Meanwhile, Rap Waves, mapapagamit si kaibigang Revo. May isa bang play na magagawa ang EXE? Ayun eto na! Na ba yun? Yun na ba yun? Let's do it sa gilid! Gina-
gumagamit dito yung mga bato-bato. Nakikipag-bang, bang, bang. Si kaibigan Kel Ramiro ay nakatusok ni Kel BJ. Only Dash is real. Tatlong nawala. And Jack knew the Jack Mamba. Using the Jack Mamba mentality. Huli ang dalawa. Kelra sa gilid. Ano pang hanapin mo? Walang mangyayari kung hindi mo isusugal. Yun yung execration eh. Ilalaban at ilalaban man, Jean. Laban lang. Sabi ng execration. Jack Mamba. Sabi niya, sige, may protection. May pader para tulungan si Kelra. Para ligtas ka, dyan ka mag-blazing duet. Ang kamandag ng execration. At hindi pa tapos! Hindi pa tapos! Immortality! Si Ito Max nandito din. Rebo, right now, will punish Ito Max. But Jack Mamba, almost getting Carl Teasy. Sa point na to, Manjin, puro ano na lang eh. Pagsugal. Kailangan, kailangan mo i-risk eh. Kailangan mo i-risk. Kumbaga, no regrets eh. No regrets. Kesa na pag i-regret mo na hindi mo ginawa, tama, na hindi mo sinabi. Di ba? Katulad ni Eto Max. Oo. Na nandun open na open siya. Na-force lang immortality. And I think that's very important. Oo. At etong si Few, naka-wooden mask pa rin. Di ba niya ina-upgrade? Will Mamaya. Be surprised kung bigla siyang mag-shadow mask. Pwede mag-shadow mask. Won't be surprised, I mean. Para ano? Winter Truncheon para kay Carl Teasy. Habang nasa baba ba si Few, habang naka-ocean form, pwede siya mag-shadow mask. Pwede, no? O, ewan ko, malalaman natin mamaya. Mamaya na natin pag-usapang Wolf. Nakakatabi-tabi ngayon ng Bren. Tignan natin. Sino makakuha ng Lord na to? It is again going to be Carl Teasy. Pero, si pero wala na si Carl. Na kumakakuha pa rin si Kill. Nang gulo na nangyaring laban, Wolf. It is going to be again Bren Esports. Pero mabuburst down si Carl Teasy dito. Kelra now having the immortality. Execration with this late game mentality as well. Late game focus. 19 minutes in, 30 seconds down si Carl. Anong nangyari doon? Dagdang lason at even with the Winter Truncheon, wala na kasi siyang immortality na force yun. Ito na naman si Chaktong, wala siyang tatamaan sa stretching. At dahil yung Lord ay napunta sa Bren Esports, yung mga lanes ay naturally nag-push sa execration, kailangan nilang dumepensa. Mukhang hindi sila makakuha pa ng Torres sa ngayon unless makakuha ng magandang play si Chaktong. 10 seconds. Dito Max. 10 seconds. Si Kelra may damage to. So baka hindi nila kukumit kasi nakita niya si Few. 4 seconds para kay Carl Teasy. Pokes are coming in for both of the teams, kaibigang Wolf. Tama ka, umangat ng onte ang exe, pero enough ba yung space na nangyari? Enough ba yung space para makuha nila muli ang laro? Dahil Bren Esports, tignan mo yung positioning nila. Pumipwesto na sila sa gitna. Ito na ba ang death march? They want Renzio, kaso si Carl nauntog. Nauntog si Carl. Hindi natin nakita, wala nakita. Oh no, wala silang damage output dito, masyadong napatagal. Carl Teasy, medyo nauntog, Carl. Okay lang, makapal yung pader dyan. Oh, alam mo naman, kahit mga champion, tao lang. Ooh, what a clairvoyance, malaki view. Pero hindi nila, wala siyang vision doon, kahit na-stun niya. Predicted. Eto na ang setup mula kay na Ito Max. Then oh, yung no! Backup sa rin. Pero makakuha ngayon si Carl Teasy na maganda burst. Anong untog-untog? Nauntog kayo sa bala ko. Habang si Flat Teasy mawawala ngayon. Apat sa side ng Brenny na abot si kaibigang Renjo. Renjo. Si Kelra! But Kelra with a blazing duet. But pero man, nag-grow sa player na naman si Doc Rebo. Habang inaabot nila si Kelra, may BMI out pa si Kelra. Pero no, magiging enough pa. Inaabangan ka na. Nakita mo in advance pa yung mga bala doon kay Dexter. Oh my, Bren Esports taking down the double K and execration. They are not okay. Few, kung nauntog doon si Carl Teasy kanina, si Few naman inuntog doon sa tubig. Inistan yung mga members ng execration. Si KelVJ, pagtalon niya, pinatalon pa siya ulit. Ganoon ka burst. Ninakap siya pagkatas niya, men. Oh, I can't believe my eyes. Execration trying May all. May flicker si Rebo. Doing all their best para makabalik sa laban. 21 seconds. We are now at TikTok timers. Kaibigang Wolf, gaano pa katagal itong TikTok timers na aabutin?
Alam ko ginamit mo yung mat. Alam ko minat mo na. 60 seconds, 90 seconds. Magsisimula ka sa 65 seconds sa 19 minutes and then plus 5 every time. Okay. It means na pag mga bandang 22 minutes, that's what, 70 seconds ka mawala kapag ikaw ay nabigyan. Around that, around those timings. Okay. We so, shall see. Isang minuto yon. Lagpas isang minuto yon. We shall see. Carl DZ now buying the immortality. Nag-swing. Sa execration! Nag-swing yung win rate. Predict percentage. Man. Sa damage to eh. Sa damage to ng EXE. Ganun na nga. Kasi si Kelra, nagsiscale pa yan sa late game. At kung usapang scaling lang, syempre, lalamang tayo sa execration dyan. Oo. Risk nila, sinugal nila na kumuha ng dalawang cores. Mm-hmm. Which is in the form of the Lancelot, pati na rin nung St. Claude. Ito yung mga tipong investment ng 20 to 40 years eh. Oo. Na kailangan talaga late game. Hindi alam. Hindi kasi nakikita. Pero ito, i-check na ni Flap TZ. So alam nila nandun si Chaklo. Ang bilis din kinukuha yung Lord nasa ng BREN ESPORTS. Nasa top lane si Renjo ha, pero mabilis lang tong makaka-follow up. Si Rebo may flicker. Actually, lahat ay available para sa BREN ESPORTS. So, combos will be there. Lahat din para sa EXE. Ito na sila Kelra at si KelVJ. We're waiting for them to strike. Bait lang para kay Chaklo. KelVJ, tignan natin sila dito. Nagkakatamay-tamay. May ang side ng BREN ESPORTS. Umikot na si kaibigang Kelra. KelVJ, inatake ngayon si Flat Easy. Rough waves para kay Pew. Meanwhile, nagpaulan naman si Ito Max sa gilid. Safe positioning mula sa magkabilang kupunan. Iwas po so eh. Parehas na teams. Nakita mo yung ginawa ni KelVJ ni Kelra. Hinintay nila na makita nila na nabato na yung Ocean Oddity. Mm-hmm. Yung Breath of the Ocean. Breath of the Ocean, I mean. Tapos, alam nila na pag may dead sonata, yun, and few will be checking at nahuli niya yung dalawang members sa execration. And top lane, magsisplit push na lang yung EXE. This is Lord Attempt Part 2 for BREN ESPORTS. Nagpo-push ngayon ang EXE. Check na lang din yung mga skills ng BREN ESPORTS. Napaka-close ng laban, mga kaibigan. Kahit kami, hindi namin alam yung pwede mangyari. Si Renjo. Si Kel. Kel VJ with the split. Kel will take down the tower. Papapaback siya. Naku, wala na siyang dash. Kaya bang abulin to ni Lusty? Hindi. Kelra will start the and Lord. Na-reset nga lang nila. Pero may reset. Chillax lang muna ang dalawang teams. The tension. Tensions the tensions building. Are building in. Isang talo tensions na lang. Tensions rising, ladies and gentlemen. Bawal kumurap. Bawal kumurap. Bawal mapasma. Bawal manginig. Kalmalicious. One Lord to finish this game. Ang execration ay wala ng Tore. Pero ang ating mga statistika, sila pa rin ang pinapaboran. Win percentage ay nasa kanila. Lamang din sila in terms of gold. Tama ka dyan, 5K Nadine. Gold lead for execration kahit na 21 kills. Ang side ng BREN ESPORTS. Ang mamatay dito, Manjin, 25 minutes or at least 85 seconds. Pwedeng magtimpla muna ng kape, kaibigang Wolf. Tama ka pwede dyan. Ka munang mag-TikTok ng isang sayaw. Oh no. Split push muna para dito kay KelVJ. Napaka-intense ng waiting game. Oo nga eh. Nang laban na to, kaibigang Wolf. Pagalingan na lang din mag-setup ng mga traps. And for execration, nakita nyo, si Renjo, siya yung nakatoka na mag-push ng waves dun sa may top lane. Si KelVJ naman sa bottom lane. Si Kelra, kailangan niyang mag-focus din. Hindi siya pwedeng mabigyan ng side ng BREN ESPORTS. Pero tinatry pa rin nilang i-go yung Lord. Si Few, nakaabang! Nakikita nila si Renjo. Eto na yung bola. Play catch para kay Flap TZ. Kaya ba nila ma-burst ngayon? Si Chaklo. Chaklo mapapa-flicker out. Chillax lang muna. Reset muli ang Lord. Chaklo. Alam niya na wala na ultimate. Rage coming in! Eto, Max! Nagpaulan! At walang magawa dito ang side ng BREN ESPORTS. Carl DZ is down! This time, ni na Kelra. Wala si Carl DZ. Flap DZ pulado. This Lord will now go in the hands of execration. Execration Nation. The Jack Mamba is in! Hindi siya nagpambout. And you can see na yung confidence ng execration. Alam nila na may tao doon. Binuhos agad nila lahat.
patience from Kelra as well as KelVJ. Naspatan din nila kung nasan si Few. So mas naging confident si Kelra pati na rin si KelVJ, and unfortunately para kay Carl Tizzy, siya isang jungler, which meant na wala siyang purify. Kailangan niyang mag-retribution. Hindi siya nakaligtas sa time na yon, and wala rin siyang immortality sa ngayon. Never tayong nagkaroon, Wolf, ng 3-0 na series. Bawal sa buong, 3-0. Sa buong playoffs ng MPL. Sinasabi ba dito ng EXECRATION na mag-e-extend tayo? BREN ESPORTS. Wala, bawal ang love set. Walang mag-e-MCL sa EXECRATION. Hindi pwede yan. 19 seconds. Para kay KelVJ, enough ba to? Hindi pa namang tuluyang matatapos ng EXECRATION ang laro. Pero nakakahinga na sila ng tama. This time, pumapalag setup mula kay Chaknu. Sila ang naka-abante, Manjin. Oh my glove. Ito na ba ang final hurrah? Ito na ba ang death march ng EXECRATION? Ano rin Torre sa gitna. We're waiting for the answer sa side ng BREN ESPORTS. Sakit ng 8 max ultimate dito. 27 going 28 minutes. Oh. Pero in depensa ng BREN ESPORTS ay nandyan pa rin. Kailangan niyang respeto ng EXECRATION. Yeah, ang pinakamatagal nating game sa playoffs ay around 46 to 48 minutes. But in total of the entire MPL, 54. So now we're waiting for EXE. Tatapusin ba nila? Mag-e-extend ba tayo to game number 4? Basag ang tower sa gitna. Basag ang tower sa top lane. BREN on the defense. BREN on the defense. At makapag-depensa sila ng mas ng malinis na malinis naman. Ang problema nga lang ay yung kanilang mga damage and yung sustain nila hindi ganun ka-scaling. Mabibitin talaga. Like, maganda yung Rafaela sa early game. Maganda yung Rafaela Granger sa early game pag take ng objectives. Pero kung usapang late game, yung stun ng isang Rafaela ay isa lang at kailangan mo pang i-timing ng sobrang ganda para makontra yung kalaban mo. And do take note, EXECRATION, tatlo yung purify sa kanila. Hindi mo kagad mai-stun yung exactly. EXE. And si Flap, kailangan niyang tipirin yung Detonas welcome. Kailangan sulitin. Kailangan muna mag-diet siya. Tama. Huwag muna siyang umurt-ngurt ng umurt-ngurt. At si Few, although maganda yung mga ginagawa niyang set kanina, mukhang naintindihan na ng EXECRATION yung mga moves niya. Oo, nagigets na ngayon ng EXE yung Petrify combo nitong Kadita. Yung ano eh, parang chinacheck na nila lahat ng bush ngayon kasi nadadali sila palagi ni Few kapag si Few ay nakakapagtago na sa mga bush at gumagawa ng correct death bush plays. At saka parang hindi na rin makakapag-burst kasi si Few nang basta-basta because of the immortalities that's na right meron ang side ng EXE. Absolutely right. May mga Winter Truncheon na din. So, kahit na makakombo si Few, ano nang gagawin ng Kadita sa susunod? Maghihintay kasi ng cooldown yan after. Rose Gold Meteor para kay Kelra. Para mabuhay. Para mabuhay lang may din. May Athena Shield din siya. Alam niya na kailangan niyang i-withstand yung magic damage na binabato sa kanila. But do take note si Chaknu. Hindi pa rin, wala pa rin kupas, Manjin. Wala. Ang kamandag. Makamandag talaga. Makamandag talaga. Chak Mamba. Nung still around, got it. Around season 4, sinasabihan ng EXE ng mga teams na lason sila sa tournament dahil sa mga lason movements. Positive script, ano yun? Positive characteristics yon. Kamandag. Kamandag. Ito na ba ang kamandag ni Chaknu at ng EXECRATION? Nakakita ko ng mga comments na EXE Poison. EXE Poison is real. Hindi pa tapos. 21-17. Humihinga pa ang BREN. Hindi magpapalabset ang EXECRATION. Bumili ng Hasklo para sa Lord take na to. Si KelVJ for the lifesteal. Here we go. Mukhang kakapusin pa rin dahil 30 minutes na, 77,000 HP dun sa Lord. At masakit na rin yung damage output niya. Nakita nyo naman si KelVJ na kahit naka-Hasklo, nahirapan pa rin. Binenta yeah niya ulit. Ginamit niya ulit ang immortality. Kailangan nila dito, Wolf, ng patience. Bumili talaga. Kung sino ang unang maaumay, yun ang matatalo. Ano yun? Defense potion para kay Kelra. Kailangan niya mabuhay eh. May damage na siya eh. Hindi nga naman nila kailangan pa ng damage. Kailangan nila i-survivability. Survivability for the burst na inahatid dito ng BREN. Remember, BREN ESPORTS, sanay sila din sa mga long drawn games, pati long drawn series. Tama ka dyan.
Na-experience na nila yan. But this is EXE holding on for tournament life on this game. Pati naman ang BREN Esports, pero lamang sila ng dalawang games over EXECRATION. EXECRATION, isang pagkakamali lang. Tapos, ang kanilang MPL-PH Season 7 run. Chakno, nakatago sa gilid. Alam ba to ng BREN, naaamoy ba nila si Chakno dito? Tinatry nilang amuyin si Chakno. Hinahanap nila lahat ng damo. Ala. Tinitignan na nila. Tinitignan nila lahat ng damo. Si Chakno ay babalik na rin, lalabas. Grabe talaga, mala. Ibang klaseng laro na to. Ibang klase, parang ano talaga si Chakno eh. Malas leader rin talaga eh. Siyempre, alam mo naman yung mga ahas minsan, nagtatago yan sa mga damo-damo. Oo, nako, alam mo naman. Kinain yung... Kinain si Chakno. Same situation to na nangyari kanina. Yun na yung rap wave sa lumabas. Chakno mapapa-flicker out. Pero abulin siya ng onti ni Flap Dizzy. Meanwhile, nasa likod doon si KLBJ. Kukuha si KLBJ ng Thorn Rose. The Ocean's ODT will not connect. Both of the teams will again disengage. Ano man nangyari? Nagigits mo yung ginagawa ng BREN Esports, Manjin. Parang ayaw nila na makapwesto si Chakno. So, the moment na makita nila si Chakno, lalong-lalo na nung nag-bouncing ball, sabi ni Flap Dizzy, sige, kakainin ko muna. Kagat agad. Ulti na agad. Oo, wala nang patumpik-tumpik pa. Umaga, hindi na. Wala nang tahit-tahit. Mm-hmm. Sabi ni kaibigang Flap Dizzy, pag nakita ko si Chakno, ngert-ngert ka agad. Max vibe. Ang hirap ngayon intindihin. Relax na ulit. Hintayan ng flicker. Napaka-intense ng hintayan na to, kaibigang Wolf. Oo. Kasi kung iisipin mo, kung ako kakausapin mo dito, pag-desisyonin mo, mm-hmm, lamang ang exit talaga sa damage eh. Uy! Nako po, si Chakno! Si Chakno ha! May immortality pa ba siya dito? Hindi natin lang, pero ayun na yung Ito Max Ultimate. Meanwhile, nandito si Renjo. Ang layo pa ni na-kill. Pero it's all part of the plan. Ata to, kaibigang Wolf. Look at KLBJ right now. He will now split, push, and will destroy the tower. And it is an even ball game. Tapla ang laban. Nasa plano. Trabaho lang, sabi ni KLBJ. Binulo ni Chakno, mapapatanong kayo, hala, ba't nandun si Chakno? Napakatabang naman nun. Yung pala, it's all part of the plan. Ang gusto lang pala talaga ng EXECRATION, makapag-push si KLBJ. Oh my god. Mapag-segway. Stalemate ang nangyayari. Kung meron lang stalemate sa ML, ito na yun. Ito na talaga yun, 34 minutes in. Kung akala nyo ay nadarag na ang EXECRATION dahil sa early game ng BREN Esports kung saan namamayagpag na si Carl Tizzy, napakataas na kanyang gold per minute. Hindi pa rin. 91.6% win percentage for the side of the EXECRATION squad. Kung ikaw ay naniniwala, taas mo ang amay mo, comment mo dyan. Hashtag EXECRATION. Sa lahat ng mga EXECRATION Nation, sa the entire Lupon squad is watching, kaibigang Wolf. EXECRATION surviving this potential 3-0 series. Bawal magpala-upset sa kabila ng EXECRATION. Hindi pwede. Wow, BREN Esports. Alam nila na kailangan nilang tapusin agad. Alam ng BREN na yun yung win condition. Meanwhile, Flap Dizzy, kakagat, mapapa-flicker. Malayo pa dito si KLBJ, malayo din ang lahat. Si Renjo nandun sa gilid. Pero si, Carl Dizzy! Naupo! Na agad, nakapag-immortality na dito si Carl Dizzy. Mabubuhay ba siya? Yes, oo, mabubuhay. Si KLBJ nakatakas. Pero nandito na rin si KLBJ buhay din. Masyadong malabo na ang nangyari. Pero ang pinakabuhay sa lahat, yung Rafaela! Si Rafael! Yung Rafaela na numonormal! Yun yung pinaka-dumamage sa lahat, kaibigang Bull. Normalan lang! Sabi ni Lesti! Oh, it's 2021! Rafaela na numonormal! Normal lang, pare! Sa lahat pa naman ng tatayo dun sa harap, yung Rafaela lang! Nawala na si Flap Tizzy, nawala na si Carl Tizzy, kasi nga nag-buff ng immortality. Nawala na yung mga tangke. So, normalan na lang. At yung naman normal, yung Rafaela. Yung Guardian Angel, kaibigang Wolf. Uy, pwede bang normalan lang, sabi ni Lasty. Pero wala dito si Chuck Mamba, ha? 35 seconds. Wala rin si Flap. Walang setup ang bond of the teams. Oo nga, parehas pala tank. Naku po, wala dito. Na-reset nga lang.
Pero may isa pang tank ang execration in the form of Renzio. Sa ganitong sitwasyon kasi kaibigan Wolf, hindi na yung teamfight yung iisipin mo. Tama, eh. Yung, pati yung pag-move ng mga minions. Tama. Iisipin mo na. Kasi wala nang nagbabantay sa base ninyo eh. Kumbaga dapat bilang mo na yung kada minuto, kada footsteps ng mga minions ninyo. Napakasimple lang ang kailangan mong gawin. Clear mo lang palagi. Clear dapat na. Lamang kayo palagi. Kumbaga... Parang ano ka lang, nag-master ka lang. Tama. Kiklear mo lang yung mga minions. Pwede kasing mga ano yung minions, yung mga dumi sa mukha. Tama. So, kailangan mo lang i-clear. Ayos lang. Tama. Linisin mo lang. Oo. Bren Esports nga lang ay pupepreso dito sa Lord Area. Si Chuck Boy, buhay na. Si Flap TZ, buhay na rin. Pero yung dalawang, yung double K, nasa bottom lane. Kaso mukhang yung Bren Esports, maiilang sila sa presence si Renjo at ni Chuck No. Maiilang talaga sila sa double K kasi basag agad. Basag agad eh. Kumbaga, yung base na yan. Maalingat ka lang. Malefic Roar. Tapos, hampas sa Tore. Medyo maliit pa si Flap TZ this time. Pero yun, no? Ano, Bata pa si Flap. Here we go. Looking at the items. 33K. Ang pera. Ni KLBJ kanina, napakahirap niya ngayon. May nag-invest talaga. Nag-investment. Siya na yung pinakamayaman sa ngayon. Oh my God. Kung pwede lang talaga na mag-bumili ka ng item slot, ginawa na niya. Yung pera ni KLBJ dito, pare. Lahat na ng espada nasa kanya. Lahat na ng pantusok. Na, well, meron siyang shield. Oo. At least, so yun kailangan. Oh my God, here we go. Set up! Oh! Win? Pero naging Ice yung dinosaur, ha? Welcome to Snowland! Here we go! May laban na dito, Flap TZ. Si Kel sa baba. Si Chakno, but look at KLBJ. Flap TZ pulado this time. Chakno, naku, buhay pa din. Ayun yung mga smart missions. Wala immortality. Pero let's see, wala mga immortality. Naku po! Pasok dito si KLBJ. Siya lang ang isa! The King! Ngayon, mahuli pa! Isang hit! Sabi dito ni Carl TZ, isang bala ka lang! Jack mo ngayon, nahuli, wala si The King. Ito na ba ang right opportunity? Is this the perfect opportunity for Bren Esports to strike 80 seconds down si KLBJ? Pwede siya mag-altab, pwede siyang magtimpla ng kape, pwede siyang magluto ng popcorn, pwede pa siyang mag-TikTok, ladies and gentlemen. Bren Esports, ito na ba yun, kaibigang Wolf? Lagpas isang minuto para isipin kung bakit siya tumalon, bakit siya nanggigil. Dapat pinigilan niya yung pangigigil niya, Manjin! Pinigil na gigil! Chakno right now! Pulado! Oh my God! Maiintindihan mo rin eh, kasi yun yung perfect opportunity to strike! Ito na yung... Pulado, this is my time! Pulado kasi sinaplat! My time is now! Sabi ni KLBJ! Pero kasi si Carl TZ, pare! Nakaabang dun! Naka-ready to strike! Galit na galit! Kinalabit yung ano eh! Yung gatilyo! Isang bala ka lang! Oh no! Ito si Chakto. Kaso naharangan ni Ribo. Pero kaya atang sabog ang mukha ni Ribo dito. 90 seconds down si Ribo. Eto na si Kera. Raising to it. Ang paghihiganti. Ang pagbago na ni Max. And into the max. Eto na si Eto Max. Eto Max. Ah! Hindi ko na alam ang sasabihin ko kay Bigang Wolf. Namatay rin siya, Majin. Namatay siya. Pero yung Lord nakuha niya. Okay lang! It's worth it! It's all worth it! It's all part of the plan! Hashtag worth! 60 seconds it's down worth to it. Buhay na si KLBJ! Nakapag-TikTok na siya! Si Naito Max naman ang magti-TikTok this time! Pero yung Lord ay magmamatch sa gitna! Si Ribo naman yung magti-TikTok tsaka si Eto Max! Hindi ko na kinakaya! Eto na! Pagbasta na lang muna natin yung Lord! Panoorin natin ng Lord! Napapunta sa maikita! Hindi ko na kinakaya, Manjin. Kinain na naman. Na. Si Chakno. Kahit na nagaganap dito. Merong holy healing na nilalabas si Lusty. Renjo right now falling low. Hindi pa rin nagigive up ang side ng execution. Si Nakia BJ nandito. Pero ayun yung mga bala na pinapatumba ni Carl Tizzy para lang magtumba yung Lord na to. Titignan natin si KLBJ sa kabila. Pero may damage out po na pinibigay dito. Si Pew to now. Evana to nowy. Ang mga heroes dito ng side ng exe. To now na din ang Lord. And again... Tayo ay mag-re-reset. Binabati ko yung mga English broadcasters natin. Sana batiin nyo rin kami. Sana batiin nyo. Sana nakikita nyo lang tayo. Sana nakikita nyo kami. Dahil nakikita namin ang reaction nila. We love you guys. Lipat muna kayo sa English stream guys para makita nyo yung reaction nila. I can't believe my eyes. 40 minutes. We're 40 minutes in.
The Battle of the Besties! The Battle of the Besties! Men, talo pa nito yung Civil War ni Iron Man at saka ni Captain America eh! Ito na. Wala pa rin si Chuck no, 45 seconds. Bago natin makita ang Chuck Mamba, sabi ng BREN Esports, may plus one kami. Kakayanin nyo ba to? Sabi ng EXECRATION, we have an army. We have the Kelra. We have the Kelra. We have KelBJ. Sabi ng EXE, he was my friend. He was my friend. Sabi ng BREN, so was I. So was I. So was I. The Battle of the Besties, the Civil War is here. Ito na ba ang 98% sa EXECRATION. Sinabi na lang mathematics, sinabi na lang statistics. My finals sila yung minus 1 pero sila yung 98%. Yung BREN Esports dito, mala Avengers eh, 1%. 1% out Doctor of... Strange, si Doc Rivo Strange. Si Doc Rivo out of... The 100% out of the millions. Uy, here we go. This is it. Si Flop Tizzy, kinay lang. Nagbenta siya ng isang item na hindi ko nakita. Hindi ba? Para magkaroon ng demon shoes. Kasi naubusan na siya ng mana. Alam mo naman, pag walang mana, walang gana. Walang Manjin. Gana. Hindi matapos-tapos ang laro. Aray, ang aray, aray. Aragoy. Kailangan muna natin huminga. Hinga. Kailangan muna. Inhale. Hinga, mga kaibigan. Hinga. Sabay. Sa lahat na nanonood ngayon, kailangan muna nating huminga. Inhale. Exhale. Sabayan nyo kami. Inhale. Exhale. Alright, nakahinga na tayo. Nakainom na tayo ng tubig, kaibigan. Inom ka muna ng tubig, kaibigan. Sige, na. Ikaw muna. Ako muna magsasalita. Sige, inom na ako. Ito na. Sige, DJ, nakatago sa damo, mga kaibigan. At sabi dito ng EXECRATION, Geek Fam yung sinasabi nila pero tunog, defense. So yun na yung defense mode na sila ngayon. Depensa na sila kayo. Depensa ang Marino na. And Wolf, pwede ka nang uminom ng sige, tubig naman, kasi ako yung nakainom na. Ako naman. So guys. Pang ilang lord na to? Pang lima. Kung ako sa inyo, kung ikaw ay nanonood ngayon at talagang kinakabahan ka na, kailangan mo talagang kabahan. Kasi maging kami na nandito ay nakakakita ngayon ng intense Mobile Legends action. Ibang klaseng pawis na ang lumalabas sa mga daliri ng mga players na to, kaibigang Wolf. Nangangawit na yan. Namamanhit na yung mga daliri niyan. Namamahit na ang mga daliri nila. Ito na. Here we go. Ito na. How can... Ito na naman. The players finish this. It's the play. Si KelBJ, tignan nyo yung bottom side ng screen. Trabaho lang. Work only, no personality. Trabaho lang, walang personalan. Tama. Kanino napunta yung purple? Hindi ko na alam. Hindi na sinasabi ng laro eh. Hindi na nagmamatter. It doesn't matter. Hindi na nagmamatter yung purple. Wala na. Ano kayang pakiramdam ng Uranus ka ng 44 minutes? Joystick ka na ang pindot-pindot. Baka masarito. Pindot-pindot ka lang ng Uranus. Na Uranus. Ubus na yung pulbos, Bull. Yung mga pro player, ubus na yung pulbos. Ubus pati pulbos. 45 minutes. The longest game na nakita natin is between Onyx versus OMG. Around 52 to 54 yun. 52 minutes. 10 minutes na lang. Tatalunin nata ang mga record. Sabi nila, anong early day? Nagsasabi-sabi ka pa kanina, batters. Maaga uuwi. Maaga pala uuwi. Yan, one more win. One more win. Tignan natin. Flap Dizzy, ngayon mahuli. Ito Max, mapapagamit niya na Feather Air Strike. Pero ayon yung Holy Baptism Ultimate. Then, ng side, dito, LBJ. Ng BREN. Meanwhile, KelBJ. Work sneak, only. Jump only. No personality. No personality. Sneaky Serna. Si kaibigan, KelBJ dito. Naabangat si Ribo. Tinabot! Sumahit step si Uncle Ribs. Grabe si Doc Ribo. Swag sidestep. Eh. Biruin mo yung swag sidestep niya para siyang looking at the explosion. Oo. Ay not looking at the explosion. Hindi ko na alam. Malikot sa explosion. Yun na yun. Teka, inom nga ako ulit tubig. Inom ka lang. Sige, saglit. Gamitin mo na yung hydro flask mo. Saglit lang. Thank you, hydro flask. This moment is brooding. Kailangan ng lahat ng buong bansa. Ay magkakaisa. Gusto ko lang. Tingko wala nang talo sa laban na to. Wala na. Sa dinami-dami ng laban na. Sa dinami-dami
ng hinihiling ng prod team, ng kung sino-sino man dito sa venue. Maraming salamat sa inyo sa hinihiling na matapos tayo sana minsan ng maaga. Pero hindi. Sabi ng mga players, anong uuwi ng maaga? Walang uuwi. Hanggat walang nahuling isda. Mag-ML tayo hanggang mabulag. Yun na yun. Meanwhile, eto, ubos na yung mga potion. Ubus na yung mga potion. Binila na lahat ng potion sa game. Round 2 yata. Si Ribo at si KelVJ, si bottom lane. Pero napa-ultimate dun si Ribo. Kaso, at this point, wala na yun. Mag-cooldown na lang din yan eh. Itong game na to, pang game 5 na eh. Pwede bang 2 points? Dapat 2 points to magdala. Pwede bang 2 points to? Pagdanalo ka dito, dapat 2 points. Bawal ba? Itanong mo nga si Himrael, si Uncle, si Ginoong Valdez. Ginoong Valdez, pwede bang 2 points na lang to? Parang pwede itong pang 2 points eh. Dapat pag ganito katagal, 2 points. At may rule dapat paglabas ng 45 minutes, 2 points automatic na. Automatic 2 points. Oh my. Shoutout to the people who are watching. Shout out sa mga magmo-module pa bukas. Shout out sa mga magmo-module. Yung mga magmo-module. Tibayan nyo ang loob nyo. Nagdadasal yung mga nagmo-module na matapos na maaga kayo. Hindi pa rin. Pero hindi pero linggo pa rin. Bukas. Linggo bukas pa rin. It's okay. Sunday pa na bukas. Mahaba-haba pa. Si LBJ. Bottom lane. Binabati ko si Kuya Matt. Oo nga. Ang ating takabagbigay ng bayani. Tubig. Kuya Matt, dahil dyan, babatiin ka namin. Thank you, Kuya Matt. Ito na nga, Kuya Wolf. Umi-sneakin ng Lord ang execration. At nandito na ngayon si KelVJ. Tama na yung trabaho sa bot lane, kaso... Okay! Ang sakit na rin itong italon ng Lord! Nakuha na yun, Tomax! Tomax na naman makakuha ng Lord. Pangalawang Lord na yan, Tomax! Pangalawang beses na yan, Tomax! Meanwhile, naku, sino mamamatay dito? Tumak mo na lang! Sabi na yun! Ayaw namin dyan! Nasa atin na yun, Lord! Get out! Takbo na lang, wag na! Bounce na, oh! Huwag nyo na i-clash! Kanina pa kayo clash! Tara, bounce! Bounce na, oh, yun, Lord! Tapusin mo na, Lord! Lord! Here we go! The Lord is marching towards the mid! Ito na! Ito na! Hindi ko na kinakain. Magkapatay ng Lord, men! Mamamatay ba itong Lord na ito? Umout! Mamamatay ba itong Lord? Ang bilis ng clear. Hindi ko na kinakain. Masyadong maaga kasi nag-respond yung Lord eh. Agad-agad. Kaya nakapag-ready yung Bren. Basag yung Lord, pare! One more Lord. Isang quarter pa, mga kaibigan. Ayan o, 48 minutes, tapos na yung regulation. Oh no. Isang quarter. And we're going to overtime. 49 minutes. Isang game na to ng basketball. Oh my God. Oh my God! Chang-bang-bang! Ayun na pala yun! Execration! Mamba mentality para kay Chang-bang! Teka lang! Parang tapos na kaibigang Wolf. Upos dito ang tatlo sa side ng Bren. Yun na! Kaya, yun na yun. Ay, hindi! Yun yun? Hindi pa! Oy. Pumasok tinulak yung ano! Tinulak-tiplap yung minions! Nabo! Tapos ang boxing! Jack Mamba! This winning moment is brought to us by